Rain. Imbes na tubig, ice ang ulan. Justin Bieber. Oh, Ulan, pero na frozen. Hindi ko pa mag-thank you. Madi, oh. Kailan ba nangyari? Tatay lang po, di ba? Hala. Lubot pala. Ne. Awanin. Kasano ka makadrive? Ne. Kanya kaya si wiper. Wala, sige. Hindi ko ito. Sige. Lagta, dapat marunaw sa kanto makadrive. My God. Kasanon ton rabiin nga dar-diretso pa ting bigaton. So nga dapat ikabel mo tatay di kalong. Mas dum Mo munang gumastos ng gasolina. I-melt mo pa lang dito ice na. Sabay ka makadrive.